welcome to my page, Baray Girl. Today, gagawa tayo ng challenge. I'm here pala with my friend, Jean. Nandito kami sa bahay nila. Okay, nagtatagalog ako kasi hindi siya marunong mag-Bisaya. Bisaya to from Cebu. Ako from Leyte. So, Baray. Bilasan ko lang, itamang challenge yan at sabi ba nito. Bubukan kami ng marshmallow ulit ang baba. Bispira, tama. Pero dapat nakakayahan na ito ng sabi ba. Makita sa mga taga. Ay, taga Cebu. Mag-Bisaya ha? Ay, Cebu! Ano pa? Yun lang! Kumusta yung Cebu? Alam din natin! Una mauna. Ikaw na. Sabi ba niya? Sabi ba niya? Sabi ba niya? Tansin ko, hindi nag-practice mo siya. Hindi nag-practice. Udaw ga. Kaya ka nagpasal ko marshmallows. Hindi ako tinapat. Hindi na kaya. Madaya. Sabi ba niya? Sabi ba niya? Ano ito? Sabi ba niya? Sabi ba niya? Hindi ko naman kinain dito. Sabi ba niya? What? Sabi ba niya? Sabi ba niya? So, ang saya-saya, walang nanalo sa amin. Pero masarap. So, sino gusto mag-challenge siya? Kung gusto niyo pa ng more challenges, hands up! 5! Oh my God, again! Wow! Magtatuloy again siya. Okay. At ganawa. Sabi ba niya? Sabi ba niya? Sabi ba niya? Totoo ba? Sabi ba niya? Sabi ba niya? Ang pwede. Sabi ba niya? Sabi ba niya? Ang gagawin ko. Sabi ba niya? Kanina yung first part 4, tapos yung second part na 5. So, same lang din kami. Walang nanalo. Okay, daog. Pero yeah, ang saya. Tingnan mo, kakaiba talaga siya. So that's all for today, guys. Thank you for watching. If you haven't already, please click like, comment below, and follow my page, okay? Thank you so much. Bye-bye! Thank you for being my guest today. Ikaw yung guest dito, hindi ako. No, sa ano ka, so ito talaga. Oh, akong guest sa bahay nila. Yun yung ibig sabihin. Nandito pala ako sa bahay nila. So yun lang, guys. Bye-bye.